So, hi, good day everyone. I'm Darcel Aguilar and I'm with my brother. Aguilar. And today, tuturuan ko siya kung paano ang mga basic techniques, grips, and such about sa ping-pong. Brief background lang about sa ping-pong. Ito ay tinawag na ping-pong dahil sa tunog nito ng bola kapag tumatama sa paddle. Ang ping-pong ay nagsimulang i-introduce sa bansang England ni Englishman David Foster. At later on, ang pangalan nito ay napalitan into table tennis noong mga taong 1921 to 1922. And ang ping-pong or table tennis ay may apat na equipment. Una ay ang net, sunod ang table, at syempre, hindi mo mawawala dyan ang paddle. Yan. At syempre, yung ping-pong ball. Yan. Ayan. Una kong ituturo ay ang sides ng paddle. Itong pulang side ay tinatawag na forehand. Ito namang black ay tinatawag na backhand. So ano to? Forehand. Ito. Backhand. Okay. Next naman, meron tayong tatlong techniques or style sa paghawak or paggrip ng paddle. Una dyan ay ang tinatawag na pen hold. Kapag naghahawak ka ng pen, ganito, ganyan mo. Sa red. Yan, ganito. Ito mo. Ayan. Tapos sa likod, ganito. Pwedeng dalawa, basta para siyang pen. Yan. Next naman is yung similar na grip. And yung similar na grip is named before than similar. Ganito naman yan. Sa backhand siya. Ganyan. Ganito siya. And yung pinaka-famous at pinakagamit naman na grip sa table tennis or ping-pong ay ang shake hand. Para makapag-shake hand. Ganyan. So, kung hahawakan mo siya dito sa forehand, pa ganyan. Ayan. Shake hand. Tapos, yung index finger dito sa back, pa ganito. Ayan. Simulan na natin. Simulan natin ang pagpapractice ng table tennis sa basic na pag-control at pagbabounce ng bola. Una dyan ay ang bouncing the ball forehand. Yan yung forehand. Yan. Forehand. So, ganito siya. Una, i-bend muna natin yung knees natin. Ganyan. Tapos, sunod, bounce na natin yung bola. Ako muna ha. Tapos, ganito. 10 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw naman. 1, 2, 3. Ulitin mo. So, ulit. Dahil nagkamali siya. Ulitin natin. Game. Bend. Game. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, next naman ay ang sa backhand. Ayan. Ganito. 10 din. Na-bend muna. Position. Then, next is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, next naman is yung pag na-master na yung pag-bounce sa forehand at sa backhand, gagawin naman ang sunod ang alternate. Forehand, backhand, forehand, backhand. Ganito yun. Position again. Then, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ayan. So, ayan. Next naman is yung bouncing, the floor bouncing. Gamit ang forehand. So, ganito yun. Baba natin yung cam. Hindi na. Ganyan na lang. Yan. Kahit di namin makita. So, una, bend. Ganito. Position ng paa. Right foot forward. Yan. Tapos, simulan na natin sa forehand. Ako muna. 1, 2, 3, 4. Okay, ulit. Ulit. 1, 2,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, next, ikaw naman. Try mo na din. Ulit. Sige, ulitin mo lang. Gusto mo kayo ulit. Natin, 1, 2, 4, 5, 6, 7. Sige pa, kaya mo yan. Hanggang maka-10 ka. 1, 2, 3, 4. Sige, ulit mo lang. 1, 2. Ulit. Ano? Lumana yung bola eh. 1, 2. Ten. Yan! Sa wakas, naka-10 din tayo. Next naman, is yung sa backhand. Ganito naman ulit. Right foot forward. 4 position. Then, yung bola. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Yan, okay na yan. Naka-10 na. Ikaw naman. Kailangan ikaw makakuha eh. 6, 7, 8, 9, 10. Very good! Galing-galing tinuturuan ko. The next is yung alternate. Forehand, backhand, forehand, backhand. Ito naman siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ikaw naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ulit. Ito ka sabay smooth. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sige, kaya mo yan. Ano mga 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, very good. So, natapos na natin ang floor bouncing. Na-try na natin yung pag-control ng bola gamit ang bouncing ng bola. Ngayon naman, literal na ngayon naman, ang gagawin naman natin is yung pagbabounce ng high at low. Or what we called high-low bouncing. So, ganito yun. Una, yung low, syempre, mababa lang na pagbabounce gamit ang forehand naman. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. So, ikaw naman. Try mo naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ito naman. Ito ako. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Next naman is yung high bouncing. Mga 10 lang yung gagawin natin. Ganito naman. Tingnan mo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. High bouncing. Position. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Very good. Uy, tama na. Sobrahan. Nasayahan ka masyado, ha? So, yung next naman is yung high-low o yung combination ng high and low bouncing. Punta naman yun. Siyempre, position ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, ay! Ten na yung i-bouncing kanina. So, ulit. High-low. Ganito yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganon. High and low lang siya. So, try mong gawin. Mababa, mataas. 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, sumabre. Pero okay na siya. So, ayun. Next naman is yung sa controlling ng bola. So, ang sunod naman natin gagawin ay ang bouncing the ball against the wall gamit ang forehand. Gamit pa rin ang shake hand grip. So, yan. Gawin na natin. Forehand. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Try mo naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, nagawa naman niya. Sunod naman ay backhand. Ganito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan, gawin mo naman. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good! Next naman ay ang forehand, backhand, or what we call alternating. So, ganito yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay, 7 ang akin na Si Darius. ikaw naman, try mo. Si Darius. Kailangan 10 ah. 1, 2, Si Darius. 3. Yan, nagawa niya yung pen. Sana all. Ang sunod naman, yung naman natin gagawin ay ang pag-control ng bola while walking 3 meters. So, yan. Ganito yun. Yan. Isang ikot lang to. So, gagawin na pala natin 3 ikot. Gamit ang forehand. Ay, nalaglag. Sige, ikaw. Try mo naman. 3 ikot gamit ang forehand na controlling the ball. Ako ko talaga yung sabihan. Ayan. 1. Dalawa pa. Ayan. Sige, kaya mo yan. 2. Ayan, magka-3 rounds na tayo. Yan. Naka 3 rounds tayo ng controlling the ball, forehand. Next naman is controlling the ball, backhand. 3 rounds din. Ito. Ito. Uy, ulit. Hinahangin kasi. Yan. Control natin yung bola sa paddle. Hello, hello. Hello, hello. Ayan, naka 2 rounds na. Last. Shit. Nagawa natin. So, try mo naman. 3 rounds din. Nagawa mo. Napakadaya na ito. Yan, sige, last round na yan. Nagawa mo. Ayan. So, next naman, yung pagbabounce naman ng ball or hand while rounding. So, ganito yan. Ito. 1, 2. Hanggang sa maka 3 rounds. Oh. Yun, ganun ang gagawin natin. 3 rounds. Ako kung tuturo. Reklamo pa siya, no? 3 rounds, kaya mo yun. Yan, 1 round. Isa pa, 2 pa. Kaya mo yan. Makita niyo, wala na duga ah. Ingay mo. Yan, last na. Last na ikot na yan. Ayan, nagawa na natin. So, next naman is yung backhand. Ayan. Ayan. Huwag kakalimutan yung shake hand grip. Ayan. 1, 2. Wala, di siya nagbabounce. Ayan. Wala. Medyo nakakadulay. Pero kaya natin yan. Hindi ko nakikita yung daan ko. Yan. Sige. Naka 1 round tayo. Tapos ikaw naman, try mo. 3 rounds ulit. Laro lang kami dito.
2 rounds ka na. Last. Ayan. So, try naman natin yung alternate forehand and backhand. Ito. Hinahangin ko yung bola. Yun. Ano gagawin natin? Try mo na. Try lang sa'yo. Oh. Hinahangin yung basket. Ulitin mo dahil nagkamali ka. Oh, ayan, alternate. Ulit tayo sa 1 round, ha? Galit lang. Ayan, naka 1 na. So, 2 pang ikot. Move siya. Lakad lang. Huwag kang tumakbo. Kayuhan natin. Yan, sige, malapit na. Kaya mo yan. Last na ikot na yan. Ayun, natapos na. So, natapos na natin yung controlling the ball. So, ayun, natapos na natin yung ibang basic techniques sa ping-pong or table tennis. So, hanggang sa susunod muli. Ito nga ulit ang kapatid. At ako naman po si Darcel Aguilar ng SBAC 2B. So, bye-bye! Thanks for watching!